Zero, back to back. Kasi, wala na. Kaya, ito. Back to back man.
Countdown.
Magalanda. Wala ba? Magalaba. Ano ito eh. Ay. Magtaba. Tais. Yun, nalaga. Kasi likod eh. What? Kira. Jose.
Pagkaras po. Dua po. Back to back kayo. Dua po. Pera po. 8.
Ano? Ano back to back? Oh. Ang sarang back to back. Patro. At nagsutig bilang itali mo lang ini. Ay, tama ko lang. Close. Baliktada. Abalik ka doon pa. Oh, dahil araw kayo di ba ga? Dahil tali mo sa nila. Kasi yun dito na ko rin eh. Kasi yun naman sa balik. So lang. Ang kailangan. Oh. Sige. Sunudan para sa. Pababa. Dito, sige. Oh. Patro. Yeah. Gamitin naman. Nakadyan mo ba kaso mga tito tigaan sa paglaro sa titulo. Ano ka doon mo naman ba ba ba? Ano ba, dagdag mo dagano mga ano? Ano ang pagyo? Grabe naman. Hindi ka magiling lang. Ang tao, paalam mo. May ano ko ba? Hindi patibayan. Ano? Ay, dahil na. Ang kumpleto na. Ano sa ako, kung ako magpalagaw sa inyo, mabayad din na ako sa paglagaw ba kang titulo. Kamadali? Pag hindi ka pa nagpalagaw ka, pagkailangan mo, kaya ano yun ang wala talaga, mga tao ba? 150. Iya, ta. Ay, Yung mo talaga 55, ay, ano, 600, ay, 6,500. Later may isa. kumpensado kay di. Ano? So, kung sa imong kaya sa yung anak buhay niya. Dahil na lang, mapag. Kasi lang, para ligaspe. Pagal pa. Pagal pa para biyahe. Pagkao ko pa, Ikaw na no? Tama. Ikaw na
Ikaw magulog na ano dyan na, bagong piso. Tulumang piso ka na. Ayaw magulog na 5. Ayaw magbigato. Ayaw magulog piso. Baka may dati ka pang kwarta rin. Yun, napidalik na. Ha? Dati mga pagkat Kano?